kids, share ko po sa inyo kung paano i-translate ang word phrases or sentences sa mathematical expressions or equation. Ang topic natin ngayon ay translating verbal expressions and equations into symbols. Bago tayo mag-translate, dapat alamin natin ang mga keywords na ginagamit para sa addition, subtraction, multiplication, division, at sa equal. Ito yung mga words na magsisilbing clue or guide para malaman natin kung anong operations ang gagamitin. Sa addition, gagamit po tayo ng plus sign. Ito yung mga words na ginagamit sa addition. Added to, increased by, plus, the sum of, greater, altogether, the total of, more than. Sa subtraction, ginagamitan po siya ng minus sign. So, ito po yung mga words, less than, reduced by, difference of, diminished by, less than, decreased by, minus, subtracted from, and take away. Sa multiplication, times sign or a dot. So, yung mga words po ay multiplied by, times, product of, twice, thrice, doubled, of. Okay, sa division, division sign, pwede din po yung slash or yung bar line. Ilan sa mga words na pwede nating magamit sa division, equally shared, pair, divided by, ratio of, quotient of. So, sa equal, kung ang word phrases or sentences ay may equals, so makikita natin yung mga words na ito. Equals, is equal to, was, result in, will be, is the same as, and is. Now, let us translate the given phrases into mathematical expression. So, example, number 1, 8 more than a number. So, pag sinabing more than, ibig sabihin po niyan, operation gagamitin natin ay addition. And then, yung 8, ito po yung number 8. Yan. Then, yung a number, ito po ay gagamit na po tayo dito ng variables. Kasi po, hindi natin alam kung ano yung number na yan. Basta binigay lang po ay number. So, ang gagamitin natin ay variables. Ano po ba yung variables? Okay? Variables are symbols used to represent unspecified numbers or values. So, ibig sabihin, papalitan natin siya ng variables. Ano ba yung variables? Ito po yung mga letters na maaari natin gamitin. Kahit na anong letters. Pero mostly, ang ginagamit sa algebraic expression ay X, Y, Z or A, B, C. So, kung a number lang po yan, isip po tayo ng letter na magre-represent dito sa number. Let's say, ang gagamitin ko ay Y. Yan. So, bahala kayo kung anong gamitin yung letter. Basta ang nakalagay po ay a number. Lalagyan po natin siya ng variables. Okay, next. Ano po yung expression niya? Since ang nakikita po dito ay more than, sa tingnan niyo po yung word na than. Pag nakita niyo po itong than, ibig sabihin yung first given na 8, siya po yung nasa hulihan. So, 8. And then, yun pong kanyang operation ay addition. So, yung a number niya, siya yung nasa unahan. So, ito na po bali yung kanyang expression, y plus 8. Next number is the sum of a number and 10. So, again, yung pong word na sum, ibig sabihin po niyan ay addition. Then, yung pong a number, so wala po siyang number na ibinigay kundi a number.
So, ibig sabihin, gagamit po tayo ng variable. So, anong variable kaya ang pwede natin gamitin? Pwede kong gamitin ay variable na x. Yan, x po. So, titingnan nyo po, yung x dito ay variable. Hindi po siya operation na multiplication, ha? Okay, and then, yung 10. Tingnan po natin yung kanyang phrase. The sum of a number and 10. So, ibig sabihin, the sum of a number. So, sulat na po natin dito yung x plus 10. So, ibig sabihin, the sum of a number and 10. Yan po ang kanyang expression. Next, number 3. A number increased by 7. So, again, a number. So, variable po. Kuha tayo ng variable. Gamitin natin n. Yan, madalas yan po ang ginagamit, n, di ba? Increase by 7. So, pag sinabing increase, addition po siya. And then, yung 7. So, ang kanyang expression is n plus 7. Next example. The difference of a number and 12. Okay, so titingnan natin. Ang given po dito, yung keyword niya ay difference. So, pag sinabing difference, minus po tayo. Yan, bigyan na po natin ang sign. Of a number and 12. So, a number, so wala rin po siyang given na number dyan, kundi yung word na number. And then, 12 po. Yan. So, variable, anong letter po? Pwede pong n. Yan. So, the difference of a number and 12, ang expression po niya ay n minus 12. Next example, 14 decreased by b. Pag decrease by, minus uli siya. And then 14 po yan. And then b, ano tong b? Okay, kung yung sa ng mga example, may nakalagay na a number. Ito po sa number 1, at saka yung previous na example ko. Ibig sabihin yan, tayo magbibigay ng variables. Since itong number 2, decreased by b, nagbigay na po siya ng variables. Ito na po ang ating gagamitin na b. So, 14 decreased by b. So, ibig sabihin yan, 14 minus b. Ang expression po niya ay 14 minus b. Next example, 10 subtracted from y. Keyword po niya ay subtracted from. So, minus po siya. Subtract po siya from y. And then 10. So, lagyan natin ng 10. Since yung given po ay y, may variable na po siya, yan pong y ang gagamitin din natin. So, subtracted from. Pagka nakita nyo po yung word na from, ibig sabihin, yung first given po na 10, siya po yung nasa huling isusulat nyong number. Siya yung nasa last. So, ito po, 10, tapos yung kanyang operation, minus po yan, and then, yung pong y ang nasa unahan. Kasi po, meron siyang from. Y minus 10 ang kanyang expression. Next, double a number. So, pagka sinabing double, doble, yan, double. Ibig sabihin po niyan ay multiplication. So, times po natin. Lagyan natin ng x. Operation po yan, hindi variable. Yung x ay operation, times. So, tandaan nyo ha, yung mga keywords niya, mga clue. Double a number. So, ang given po, a number. Ibig sabihin, magbibigay tayo ng variable. So, pag sinabing double, ilan po ba yung double? Diba? 2. Okay, so 2 times a number. So, ang variable ay gagamitin po ay n. Okay. So, 2 times n. Or, pwede po yung gamitin na 2.n. Pwede rin po siyang 2, and mostly ginagamit sa expression
or sa algebraic expression or equation ay yung dot. Kasi para hindi tayo malito kung yung x na ginamit ay para lang sa variable. So, ginagamit sa multiplication ay yung dot or pwede rin po itong 2n. Kung sakaling may number po kasi yung n, nilalagyan po yan ng parenthesis. Yan, ganyan. So, kung may value po ang n ng 4, for example, n is equal to 4, so magiging 2 times 4 po siya. So, tandaan nyo po, pag wala po siyang operation between dito sa 2 at saka dito sa n, ibig sabihin po yan ay multiplication po ang gagawin. Tandaan nyo po, 2n means 2 times n po yan. O kung may number na siya, kung meron siyang value ibinigay, magiging 2, then open parenthesis, 4, and then close parenthesis. Ibig sabihin po niyan, 2 times 4 equals 8 po. So, yan po yung expression. So, usually, ang ginagamit ay 2.n or 2 times n po, ibig sabihin yan. Or, ito pong 2n. Yan po. Para po mas madali at hindi tayo malito, kung yung gagamitin kasi na multiplication o yung times, ay maihiwalay natin ang gamit ng x as variables doon sa operation na multiplication. Okay po. Next example, the product of x and 15. So, the product po, ibig sabihin ay multiplication ulit. So, ilalagay ko x, operation of x. Ayan, may x po siya. And 15. The product of x and 15. So, given po kasi yung x. So, ito po, x. Ibig sabihin, variable po yan. So, iba po yung operation, iba rin yung variable. Kaya, ang madalas gamitin ay yung dot or yung parenthesis. Okay. So, the product of x and 15 is, so, x dot 15. Pwede po yan. Pwede rin pong x 15. And then, mas ginagamit po dyan, unahin natin yung 15x po. So, the product of x and 15, x15 or 15x. Ibig sabihin po niyan, imumultiply po yung 15 at saka yung variables. Kung ano man yung value niya. Okay po. Next example. 7 times y. So, mas madali lang po ito. 7 times. So, multiplication. Then, 7 times y is equal to 7y. Yan. Ito po. 7 times y po yan. Mas pinaka-easy po. Mas madali pong isulat. So, yung mga naunang example, 1 and 2, pinakita ko lang sa inyo yung iba-ibang expression. Mostly, or usually, ang gamit po ay ganito po, yung 7y. Next, the quotient of a number and 5. Okay, quotient po, ibig sabihin ng quotient, division po. Then, quotient of a number and 5. So, a number po, gamit tayo ng variables, and then yung 5. Lagyan po natin ng 5. Then, a number, maglalagay ako ng, for example, m. Yan, variable. Okay? So, the quotient of a number and 5. Ibig sabihin, di-divide po natin yung m and 5. So, paano natin i-divide? So, ganito po. So, halimbawa, m divided by 5. Pwede rin po siyang gamitin ng m over 5 or m slash 5. So, mas common na ginagamit sa algebra yung m over
5. So, makikita niyo naman po kung ano yung gamit ng division. So, division sign, pwede siyang yung may bar line at saka yung slash. So, ibig sabihin, i-divide po. Okay, next example. The quotient of n and 10. Okay. Quotient means division. And then n. So, binigay na po yung variable. Gagamitin na po natin yung n and then 10. So, the quotient of n and 10. So, n divided by 10. Yan po ang kanyang expression. Pwede rin po siyang n slash 10. Okay? Next example, 50 divided by p. Given po ay 50. Ayan po. Then, divided by, operation po niya ay division, and then yung kanya pong number is p. So, may p na po siya. Yung kanyang variable. So, 50 over p. Or 50 slash p. Next example, write this sentence into equation. So, pag sinabing equation, ito na po yung may equal, di ba? Kung natatandaan nyo, yung pagkakaiba ng expression at equation. So, dito naman, sentence to equation. So, the product of 6 and n is 30. Okay. The product, ibig sabihin po, product multiplication po yan. And then, may 6 and n. So, meron po siyang given na variable. And is equal po ang ibig sabihin ng is. And then, 30. Okay, so ayusin natin ngayon yan. Ano po ba, paano magiging equation? Product of 6 and n. Sabihin, uunahin po natin itong nasa unang phrase. The product of 6 and n. And then, sa huli po yung is 30. Equal 30. So, product of 6. So, ibig sabihin, 6 times n equals 30. So, kanina sinabi ko yung operation ng multiplication o yung sign ng multiplication, pwede po nating alisin yan. Ang gagawin lang po natin ay 6n equals 30. Ayan po. Pwede po yan pareho ang kanyang value niya o yung meaning niya. Okay? Next. Twice a number is 40. So, twice, ibig sabihin yan ay multiplication. So, operation po yan, ha? A number, so, magbibigay po tayo ng variable dahil wala po siyang variable, a number lang. So, gagamit po ako dito ng y. Yan. And then, is, ibig sabihin po ng is ay equal 40. So, twice a number is 40. Ang equation po niya, pag sinabing twice, 2 po yan. 2, then y equals 240. Ibig sabihin, 2 times y equals 40. Next, 10 added to a number is the same as 20. Added to, ibig sabihin po niyan ay plus. Okay? Next, given po yung 10 and then a number. So, ibig sabihin, wala po yung variable, tayo po yung magbibigay ng variable. Okay. So, a number means, ang gagamitin kong variable ay b. Is the same as 20. Yung is the same, ibig sabihin po niyan ay equal as 20. So, 20 po yan. So, ayusin na po natin yan. So, paano gagawin po natin? 10 added to a number is n. So, added to, ibig sabihin po niyan, unahin po natin yung b, then add sa 10. Then, equal to 20. So, b plus 10 is equal to 20 po. Next,
35 diminished by a number is 30. So, 35. So, given po, 35 po siya. So, diminish by a number. So, pag sinabing diminish is subtraction po yan. A number. So, magbibigay tayo ng variable. Gawin po natin siyang C. And is 30. Is, ibig sabihin ay equal to 30. Okay, so madali po ito kasi susundan nyo na lang yung pinaka-sentence niya. So, 35 minus C equals 30. Yan po ang kanyang equation. Tandaan nyo, may equal siya, kaya equation siya. Okay, next example. 9 is the sum of 5 and P. So, 9 is equal po yan. This is 9. The sum of 5 and P. Yung sum po ay plus and then 5 and P. Given po ang variable. So, ibig sabihin yan ay 9 equal to 5 plus P. Next, 4 subtracted from X is equal to 6. So, 4 given 4 subtracted, ibig sabihin ay minus from X, mayroon po siyang variable, is equal to 6. So, equal na po siya, and then 6. So, mapapansin nyo, subtracted from. Yan, meron po siyang from. Ibig sabihin, mahuhuli po yung 4. Yung kanina na napaliwanag ko sa inyo, pag merong from, yung subtracted from, yung pong first given, nasa hulihan po siya. So, ano po mauuna? Yung pong X. Yan, si X. Yan, then, minus 4 is equal to 6. Ito po yung kanyang equation. Translate the following into expression or equation. Use n as variable. So, ibig sabihin, ang gagamitin lang nating variable ay n kasi given po. So, 16 is equal to 1 less than a number. So, 16, yan po, 16 is equal. Ibig sabihin ng is equal, yan, to 1 less than a number. Okay, to 1 less than. So, minus po yan, and then, a number, gamit tayo ng variables na B. Yan. Okay. So, ano ang kanyang equation? Equation po dahil meron siyang equal. Nakikita nyo, ito po yung equal niya. Okay, so 16 is equal to 1 less than a number. So, 16 is equal to 1 less than. So, minus po, since meron siyang less than, anong mauunang ilalagay natin dito? Yung pong B. So, B minus 1. Ito po ang kanyang equation. Number 2, 12 is 4 more than a number. Okay? First given, 12 is equal, and then 4 more than plus a number, variable, letter N ang gagamitin ko sa variable. So, 12 is equal to 4 more than a number. So, meron na naman siyang than. Unahin po natin yung N. N plus 4. So, ito po ang kanyang equation. Number 3 is 3 times a number increased by 4. So, 3 times a number. Ibig sabihin po ng times, multiplication. So, ito po ay 3. Number 3. A number, variables, increase. So, pag increase, plus po yan by 4, number 4. So, paano natin isusulat ang kanyang expression or equation? Tingnan natin.
Okay? Kung expression o equation siya. May equal po ba siya? Okay? So, unahin po natin ay 3 times a number. So, ang gamitin ko po ay P. So, 3P, then increase by 4, plus 4 lang po siya. Yan. So, 3P plus 4. This is an expression. Wala kasi tayo nakitang equal siya. Okay po. Thank you.